Magandang buhay. Ngayon, magbibigay tayo ng halimbawa kung paano maghanap ng terms of a sequence given the general form. For example, find the first three terms of the sequence a sub n is equal to 6n minus 7. So, ang hinahanap natin ay three terms, first three terms, given yung General, general, term na a sub n is equal to 6n minus 7. So, paano natin kukunin yon? Sabi rito, first three terms. So, ang ibig sabihin yan, ang hahanapin natin ay yung first term, represent by a sub 1, yung second term, represent by a sub 2, at yung third term, represent by a sub 3. What is a sub 1? What is a sub 2? What is a sub 3? So, paano natin uh, isosolve yun? So, ibig sabihin, pag a sub 1, ang n natin, ang n natin ay 1. Pag sinabi namang a sub 2, ang n natin ay 2. a sub 3, ang n ay 3. So, para masolve yung uh, first three terms, ang gagawin lang natin ay isa-substitute natin yung value ni n doon sa general term. So, for example, we, we are uh, to solve for a sub 1. So, the given equation a sub n is equal to 6n minus 7. We are to replace n. Palitan lang natin yung n na ito doon sa value niya. So, a sub 1. Ibig sabihin, n is equal to 1. So, we have to copy 6, replace n by its value, 1, so, minus 7. Then, so we simplify. So, we have a sub 1, 6 times 1, it is equal to 6, then minus 7. So, rules of algebra, subtract 6 minus 7. 7 is bigger than 6, so we follow the sign that is negative. So, we have a sub 1 is equal to negative 1. So, ito na yung magiging a sub 1 natin. So, a sub 1 is negative 1. Ano ngayon yung a sub 2? parehas yung gagawin natin. Sa substitute lang natin yung 2 doon sa equation. So, gamitin uli natin yung equation na given. So, a sub 2 is equal to 6. Replace n by 2 minus 7. We simplify. So, a sub 2 is equal to 6 times 2, 12. Minus 7 so 12 minus 7 will give us a value of 5 so ibig sabihin yan ang a sub 2 natin ay 5 so a sub 2 is 5 ngayon a sub 3 or the uh, third term the same procedure substitute 3 to the general equation so a sub 3 is equal to, we have 6. Replace again n by the value of 3 minus 7. So, a sub 3 is equal to 6 times 3, pukuha natin ay 18 minus 7, kaya magiging a sub 3 is 11. So, ito yung a sub 3 natin. So, a sub 3 is 11. So, ano ngayon yung sagot natin? Huwag kakalimutan, ilagay yung sagot. Ito yung solution natin. Yan yung procedure. So, ilalagay natin yung uh, sagot natin. Therefore, the first, uh, the first, so the first, Uh, three terms, of the sequence a sub n is equal to 6n minus 7 r negative 1 positive 5 and positive 11 so yan yung ating sagot On another example, okay, halimbawa may fraction naman tayo. Kalagay dyan. Uh, find the first three terms of the sequence A sub n is equal to 2n over 3 minus 4. So ang pagkakaiba lang ng example na ito, merong fraction. So same procedure pa rin. Ang tanong is first three terms. So ang hinahanap natin ay yung first term uli, represent by A sub 1. So, yung second term, represented by A sub 2. Yung third term, represented by A sub 3. So, pag sinabi uling A sub 1, ang n natin dito ay 1. Pag sinabing A sub 2, ang n ay 2. A sub 3 ang n i 3. After that, use the general equation or the general terms. Just replace the variable n. So substitute lang naman natin yung n dito Kaya so, a sub 1 is equal to uh, 2 substitute 1 times 1 over 3 minus 4 So ibig sabihin 2 times 1 Meron tayong 2 over 3 minus 4 So we simplify this okay, a Fraction by a whole number Multiply 3 3 times 4 So, or you, you may just use the LCD. We have 3. So, 3 times 4 is equivalent to negative 12. Then, we have 2. So, what is A sub 1? Uh, 12 minus 2 is 10. So, ibig sabihin, mas malaki yung 12, kaya ang magiging sign uli ay negative 10 over 3. So, iyon na yung magiging A sub 1 natin. Ayan. So, a sub 1 is negative 10 over 3. Ngayon, paano yung a sub 2? Same procedure. Substitute din natin. So, a sub 2 is equal to 2 replace n by 2 then the denominator 3 minus 4 So simplify, 2 times 2 magiging 4 over 3 minus 4. Again, take the LCD or simple rule of fraction and whole number, multiply the denominator to the whole number, then subtract it to the numerator or add. So we have 3, so copy 4. So 3 multiplied by negative 4 will give us again negative 12 so subtract 12 minus 4 will give us so again uh 12 is greater than 4 so we follow negative 8 over 3 yan. so ibig sabihin ang a sub 2 natin yan ang a sub 2 natin ay negative 8 over 3. Paano naman yung n is equal to 3? Same procedure ulit. So, a sub 3. We have to Replace n by 3 over 3. Then, minus 4. So, we simplify. 2 times 3 is equal to 6 over 3. Divide it by 2. Then subtract it to 4. Or we can use 3 divides by 3. So 3 divides by 3, meron ng 1. So magiging 2 minus 4. So 2 minus 4 is equivalent to negative 2. Ibig sabihin, a sub 3 is equal to negative 2. Or, yung sinabi ko kanina rito, baka nalito sila doon sa pag-divide natin agad, Pwede pa rin uh, bumalik tayo dun sa step-by-step -step procedure. Multiply muna natin yung 2 times 3, kaya magiging 6 over 3 minus 4. Kung ayaw nyo pong gamitin. So, 6 divided by 3, magiging 2 pa rin. Or, kung gusto nyong uh, kunin yung LCD, magiging LCD pa rin yan, is 3. Then, 6, 3 times 4 ulit, magiging negative 12. So, magiging negative 6 over 3. Pag dinivide natin yung negative 6 over 3, lalabas pa rin si negative 2. Okay? So, nasa pamamaraan lang kung paano mag-simplify. So, ilagay na lang yung sagot natin. Therefore, so ilalagay yung sagot natin dyan. Ano yung magiging sagot natin? Therefore, the, uh, the first three terms are negative 10 over 3, negative 8 over 3, and negative 2. Yan na yung magiging sagot natin. Okay. So, another example, example 3. Paano kung ang tanong naman ay, kalagay dyan, uh, Find the 27th term in the sequence A sub n is equal to 3n minus 11. So, ang tinatanong lang naman is 27th term. So, ibig sabihin, 27 represent the value of n. So, para masolve natin yung problem na ito, so, ang n natin ay 27. Ang hinahanap si A sub 27. In short, the 27th term. So para ma-solve yan, balik pa rin tayo dun sa substitution. Substitute lang natin. So gamit yung general equation. So A sub 27 is equal to 3. Replace N. Value of N is 27. Then we have minus 11 So simplify. Multiply lang naman natin to. So 3 times 7, you have 21. 3 times 2, you have 6. Plus 2, meron tayong 81. Minus 11. So subtract natin. Ang magiging value ay ang a sub 27 is equivalent to 70. Yan. So what is the 27 term? It is equal to 70. So, kung gusto nyo ilagay yung sagot ninyo sa uh, words. So, the, therefore, the 27th term is 70. So, ayan. Ayan yung example natin. Thank you.